Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu alaihi natawakkal. Allahumma salli ala habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa miya di bantay sisagyang kaya channel tin gusto di mamakinag sisagyang kaya FM yun so andang yung kalaliman oras sagyang kaya mga pagaranyo mga guro sisagyang kaya Ma'hadul Abrar لتعليم الكتاب والسنة سيكون من ليدي أقوي يلونgan Khamis alas 6 tama sisagyang kuto alas 7 siku datano pen kasuldi sisagyang kaya pemagistorya tanu manto gawi na panisigitan udah nagyang kuto apad ko mga kapapantagan program nagyang kaya udin so andang na papantagan na mga ansyit nagyang kaya Ma'hadul Abrar gusto mga ngunguda sisagyang kaya kuma ika-20 agupat si Muharram kipantago to si November 7 manana sa lakaw sagyang kaya kuma sabt na kutwa isa na multaqa du'atu tauhid li tashihil aqidah sisagyang kanan tatayawan tamparan si sa Ma'had Maranao al-Islami ay malaro panampang na so mga madaris al-far'iyya so pimbarang mga madrasa siko pimbarang mga munisipyo ipunuto si sagyang kutua oras alas 7:30 taman sang kutua alas 3 sa kagabi mananian na mabasalungan gyang kutua kakad ang kanan multaqa mga aritan mga murid agusto mga guro siko pimbarang madrasa pagatin si sa multaka managing multaka na opinaya siko langon ang mga bangsa tanu mga kakatanu mga ustad mga profesional agusto mga nguda mga murid agu mga student sisaging kanon amya panto agawi agu darpa samo to so tarjuma tafsiriya so kiptugalin ang kaya gurutan no siko tafsir mga mufassirun na mitataros nuto siko man alungan isnin agustulasa man alas 4 taman siko lasing ko sa kagabi sang kay malo kap kagami to mga wakto na mapena malutup ka kabalagan siko yung malisnay na sisanganan na opisina tanu sa lamin na building sa utay katlo kanda na siko alungan asulasa na sisagyang kanan Indra Patra hul sisa Banggulo balasang wala siku ninibanan na lalanyo di kap mutaba sa mo to siku umandan gawi na so mga kiptugalin ratano kay mga guro siku mga fatwa mga ulama sa dunia mga ahkam agamatan agama Islam ko kapaka babakan yan si kukuran ako si ko sunnah na nasisagyan ka na Ibadur Rahman radio frequency si sa 389 si ko manduto alas 8 media taman si ko alas 9 media si ko umadan gawi ko man nagagawi insyaallah intabi giran amin ibalang ang mga importante ang mga sundod ang kaya mga guro guti ditanuro kapaka magpadaugin na sa mga muhadarat na nanudud nuto siko ditano kipagpadang umapada mga pagaritano sisagyang kanan Ibadur Rahman radio frequency siya pro na sisagyang kaya oras tani man to ayaw to apad bitiratan nagyang kuto kitmanul ilm sisagyang kaya kaya patunutunog ang mga oras tanu adun ko sabad ayakap kakdaman yan nun na masakit agyang kutuwa kapakapugusay tanu katutkawan sa mga pagtaw sa iku kapamagusay tanu
mga di ba buto titu ang masakit to anta ka ba ugid na sutitu alin ang suparatian yan sutitu at tapapay si kabaya wallah sutitu pagpangnalan yan so mapapadalong kukuran na gusi kusuna naknubaro andin ba na kasakit ino mga day kinanglan na mapagusay ito anta ka di pasin kinalan si sagyang kaya masatano. Bisa babasan mo rip no Allah na ituladan yan na so mga ahkam so ilmu ang mapapadalom si Quran na di ka pakay uba ang dilungan ni di ka pakay uba pamamili di ka pakay uba andin ba na adan diun pa si pagusain di tanu pagirawi giyan na dia pa si pagusin sa nga masatano iman to giyan na kasakitan no nga mga pagto sa masa iman to giyan na dia pa si ka inayo pa si sa oras. So, ilmu na kinanglan na kanuba pendidungan ni. Kutuwa ka pa kandilungan ni ron siya kung mga pagtaw yung kutuwa ka pagmaon na isaw to maylot pianintaan wallah subhanahu wa ta'ala padun ang kutuwa ka akyateron wallah innaladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'ilun illa alladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa anna at-tawwabur rahim sebab san na yung kaya aya giya mapimbitiratan no si sagyang kaya orasiman to mapi akapipita si sa suratul Baqarah si Sheikh Abu Nahla Muammar Hussein mapia so pedo siya naging kaya pamkasan ng kaya aya na piakan dutanur naging kaya dalagno suara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebab pro na gitu dini sumpatan tanu aging kaya rugudo naging kaya pagritano Sheikh Abdul Ghamidi. Ya iya qatiru wallah kawan. Sisa suratul Baqarah. Ayat kawan ika magatos sa 74 na piyayag siya wallah yung kutuwa kawan mga tao mga ahlul kitab piyag mairan siya ini turun wallah siya kini yung kutuwa kirik siyang kutuwa asasong fit tafsir تجينا المراد به إما كل كتاب لله أو التوراة أو القرآن إن جاي كجير والله سوسيرانو توا مانغتا وري شيخ أبو الغامدي بيجمع إيران سونغاني نيني ترون والله أبدكو كتاب جي قلنا يا شيء ما يبقى تيجي توا مؤلف شان توا الأساس في التفسير ننا لا هنا تجين ma pipikir sana langun no mga kitab arkwallah so pedun su Taurat su Quran pedun su Taurat su Quran sama nuto na si pangwisa ayah ini belundu grup wallah si sa surat al-Baqarah na tiyana innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila mata na susirano to ang mga tawa piyagmairan so nga na inituro namin si ikpad ko kitab wa yashtaruna bihi thamanan qalila nagu di iran di pesaan sa may tuarga الثمن القليل هو الدنيا كلها أمانة نحن ما يبغيرون أبغاليا نبغيدنا دنيا إبامشون نيوتوكون إبيتر والله ثمن قليل nah ay maana atigu mga ulama na wa yashtaruna bihadha alkitman ad-dunya aw juz'an minha piatanataro o ging kaya mala ulama mufassir ini pamasirano natiyan man na iso
sang kuto mukabil bala agiyong kuto kaya pagmairan so may to berandi ci isang kaya dunia kaya pega panabnab na rin Sheikh na di nga buko ko dunia ini na upama ka may tubo makaalangon kung kaptiruan ka si ko benar na nanamimbelo ya ini pamasang kaon na sagintas apad kugintas ang kudunia. Sang kutua kaya pusang ka sang kutu ayatullah. Na ayapitiru wallah na ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Yang kutua mga tawag ito ibitadiran. Yang kutua di iran di ipagdasan. Yang kutua kekaniran. Ap ketagusi ko mga tiyaniran. Na ayran pagkinatigu Allah. Ap tugunirang ko mga tiyan na naraka. Ay inna ma ya'kulunahu fi muqabalati kitmanil haqq. Naran تأجج في بطونهم يوم القيامة متى نتي أكيني صاحب أساس في التفسير أما تأنتي منائيا ينقط وبكنيرا آيا كيق وإيران مقابل مببلا سنقط وكيبق مإيران كويني ترون والله نانا أيوت وبكنيران ينقط أبوي pendidi ko mga tiyaniran si ikwalungan amori. Liannahu idha akala ma yatalabbasu bin nari likawniha uqubatan alayhi faka'annahu akala nar. Kaya tiyan na mapipikiro na amay kasya yung kutwat tao. Na kaniyan so kasabapan sa ipakanaraka yan. Udi na kikulugyan si ikunaraka na siksa unut to na lagi dibuuan niya na repeaterkaan naging kutwa naraka. Daropen mataman na guminira open sa Allah awala yukallimuhumullahu yawm al-qiyamah. Si sa hadith atitu ya mala uquba. Si sa hadith na ayamyalu na lang unipmitira wallah tigu Rasulullah lahum kanun nipmitira wallah bila tarjuman. Nagyan kaya mga tawa kita yaktumuna ma anzal Allah dila ni pagman so ni turun wallah na la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Di siran hari ipmiteray wallah sa alungan amori. Di siran ro ipmiteray wallah sa isalungan amori. Wala yuzakkihim ay la yutahiruhum min danasi dunubihim. Di siran pensyutiin wallah. Aw la yuthna alayhim. Na di siran penbentugun wallah. Darob mataman. Walahum adhabun alim ay syadidun mu'lim. Wadhalika liannahum katamu wa qad alimu fastahaqqul ghadab. Ayaw to sabab. Aming sugat kiranaya, agi ang utuwa pekniran. Lagi dua poy. Ega dua na disiram penipmitira i wallah walungan na mori. Ega tluwari na disiram pensyutiin wallah. Inutto, inwanan miya ula-ula. Disiran para syutiin wallah ko kadustaan na miyang gulolairan. Nagubagi anirampan, ikapat. Nabagi anirampan. So kasiksa naman lipat di sari Sheikh Abul Ghamidi. Kakagi asirangkon na liannahum katamu. Kagi piyagmairan. Piyagmairan. Pamana diran mabtiru haram akiso katindina inuto. Kaya miso sumpat sirang udimandin. Mana niya natungo na yung mapanadadusa. Tanto wa mapanadi. Wa qad alimu. Asab na rakyat to ko aniran uto. Giyong kutuwa benar. Nakatawa ni Ranuto. Giyong kutuwa katiru wallah nakatawa ni Ranuto. Na diran pagmang kaya makasasang kakiran na giyong kutuwa. Thaman. May ito arga apantag kudunya na gina natin mga ulama o tafsiri fastahaqqul ghadab na kerarangitan siran wallah miyatan tukiran naging kuto rarangito wallah wallahu alam na pakamunong jumlah sa manuto na padami sa butron na kano ba ayaw po kapag masa ilmu na sumasyarat ka sa anamukabilang kutuwa ilmu ka. Ang kutuwa di nga kapterwa kayaan na kamapian ka saya keberno to kedaw to alo yang kang kutuwa hakika ang kutuwa titu dito tayo lang gurwa ibaratian na sureswa ang kutuwa suburno na di mabtero to haram kakagia keputo lang kutuwa may turo di na kayo misusumpat sang kutuwa di mamgay na pedutu sang kutuwa kapesa sa arga may to si ko agama kaya timbang bumubuan na arga yan ka ang kutuwa kay naman ka sang kutuwa kamapian ka sa kataw khasa maslaha khasa yutupan na timbang utuwa tigwala apoy adi pagsbanu tao ang kutuwa kesukatian may to kamapian o ginawan yan
makababalambon sang kutua din yan kaptura si ko sebab sana siguro Sheikh Abu Jihad na mapianan pagumbungan an makareaksi ko mga pagtaw inwaya saktano na masakit ang kutua dita no kapapagusay pagkasaitan sa mga tawa kapipikiriran nun ugid nakagiya ang kutua ilmo na kinanglambas na mapagusay kamalay adusa si ikwalla nagu pagkasabapan na ya andin ba na pugukitan tiyo ba si ko mga pagtaw may kudiran na pagusayin so pitua mapapadalom si kwagama na ayamala na isiksakiran si salungan ang kiyama samanan Sheikh Abu Jihad na maka maurutan no ayatan no ketudun na so kabay mga taon na akal ka na so rangit wala udi na ayatan no panamaran na anduman ni kaso ato wala na apya karangitan sa mga pagtaw kukuni kaso ato wala na keruan yan suka ke suatu madaglataw amay ko etanu kutud na suka bayo madaglataw na dit apya mismo ginawang kana dinga kasuat na aya penubas sa lakor ka si Sheikh Abu Jihad na mimbalin rasul del kunusura Bismillah wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd pagkaniron na kailangan na sa mga duat na ay mapluberan na so ikasuswatu Allah apya sa mga tao na kirarangitan sa mga tao na important na suduat na dingad na gipigibid na akal ikirarangitan ka mga tao so Allah na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitero yan na manil tamasarid Allah bisakhatin nas radiyallahu alaihi wardahum alaihi ومن التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخطهم عليه أو كما قال سرين sa mga tawa ay ang bubundog niyan na suhi kasuswatu Allah sa apya panagkirarangitan sa mga tao nasar kang kutwa da'i pupunulong kuwagama na ayaw din yan di pangilian sa ukit na maswat sa Allah na apeni kagudi mga tao na puraumas sumasa keswatun sa Allah na puraumas sumasa keswatun sa mga tao kesabutan niran sapman sa mga tao ay pelubuan niran na di na akal inuran pagmaang kay benar karangitan ng kay mga tao na resulta panaguntaman yan na karangitan wala na tukumpan wala ko puso mga tao ay kagwiran nagyang kay mga tao ay manan yan na pupurmasi ko benar yang kaya ayat akitman ma anzalallah yang ayat o karataw kapag maak winitron wallah api mamurkaan ko na wallah ang mga tao so lang ano pa amurkaan kumurkaan yan uway nasa pasukasukatiran may ito arga uway kasukatiran ko dunia kasabab ko kaya pag merang ko benar nagito mamuwi kaya kwerang ko kamapianirang ko dunia na piyamagitan silang penuwalla sa maya kulo na fi butunihim illa nar da kakadasiran at kepada naman ko mga ayamaanan yan na mga ginawaran na war sa apoy miyakap montero na apoy ang uta montero niyan yuti maanan yan miyaka fortuner na apoy yuti buntal yan gina pagpakasakit ang sukat tiro uy Agiyan na mamimingay niya agiyan kaya ayat ini turun ko mga Yahudi ahbarul Yahud sa mga ulama ko mga Yahudi na gusto mga pari ko mga Nasara at tigiyak kini az-Zuhaili sa isang tatapsirul Munir wa ayatu kitmani ma anzal Allah allati nazalat fi ahbar al-Yahud wa ruhban an-Nasara alladhina katamu amra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam agiyan kaya mga Yahudi yung mga ulama ko mga Yahudi yung mga pari na piyag mairan syubtad Nabi sallallahu alaihi wasallam uy na piyag mau maya ko diso betad ko karadyo makko dimbara sina miya kasagad sa kakaruma sa karadyo maun na piyag meran ito piyag meran ito ginguta hukuman na isu na uy nguta karadyo maun na piyag meran ito kagi adna kesugat yuti buntalin adna kesugat lagi siya masatanoy man to so hukuman o kipsa ko tuon ko parinta wala na ito atan to kapugusyon kay kasugat so mga tao pa mga tibo ba taw katawan yan to kana ba lang na taw kaso mga taw katawan yan to ari guro na pagmaan yan to niya to parang ko mga taw
Yang gaya ayat na laysat khassat bihim na kana para ko mga Yahudi o sa mga Kristiyan kana ba ini kana ba tutul sa Quran na ba tutul sa Quran so mga ulama sa usul na yakatirin na al-ibra bi umumil laf la bi khususis sabab ayakwar warlisun sang kuto katir wala na so kararabrainian kana ba si ibu mi papanto ko sabab akinituro ng kutwa nas ayaw na mapipikir siya tiya Zuhaili na al-murad kullu man katama al-haq lang wanat tawa piyagmayan sebenar. Ino niya pagma sebenar kakatawan niya nakaba di ba pagma sudi niya katawan na riguro. O di ba pagma. Oway, man katama al-haq fahiya amatun fi kulli man katama hukman syar'iyya. Nagyang kay ayat na makararabraya kutaw apiyagmayan adna piyagmayan na sa timan na hukuman kuwagama. Hukman syar'iyya sa timan buwa hukuman kuwagama na pagmanian aw ilman nafi'a uli na adna pagmani na sa timan buwa ilmu paranggaya guna kung mga tao kung kamapian nirang kulunya na kamapian nirang kulungan na mori aw ra'yan sahiha uli na pamikiran amakaato na kurik khalisan nafi'an lil umma agyang kutwak pamikiran na mapya na tulabusot tuwa paranggaya guna si kuya manan yan na pagtaw na maalusod sang kaya katir wallah. Di ka pa iba tanong pagmaka, ladiwan tanong sa Rasulullah, na ladiwan tanong sa mga sahaba, So Rasulullah SAW napakarayag niyan kay Adi, datara mga ibarat yan, na datarang kutwa al-khaytain, kutwa khayt abiyad, yung kutwa khayt aswad, na di kasabutan ng Adi bin Hatim, napakarayag ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Rasulullah napakarayag yan, ang kutwa ma'na al-mujazat bisu, yung kutwa zulm si Isaya manan yan na suratul an'am na piyakare ko Rasulullah ka kaya rimbutan sa mga sahaba at tiran dito nung kaniya ginawa niya na tigura Rasulullah ka nabiginan kaya zulmsan nakapanako to datarman buhay man ng mga sahaba ay manan yan napapakarayag nilang kung mga tawa dikiran marayag ang kutwa ayat dataro Abu Ayyub al-Ansari as binibidu mga tao sumanang kutawala tulku bi aidikum bi aidikum ila tahluka din yung ginawa niyo si ko kabinasaan kagina ko nagi ayap kepikir mga tao na isumbong ka ginawa nga sa kabinasaan na may kami oras taw na tinatalawa ko inwakan di kirawitero talawa ko so sabi na tina kisumbong ko kabinasaan oy na ito ba pumakarayag nila na ako mga tao ito yung sabab, asadun sa mga tawa, ayakat timbulin, asadun sa tawa, adna katawan yan. Akamapi ano mga Muslim, kung kapigin tayo ng kudunya, malan na salungan na mori. Malan, adna katawan yan ko hukuman. Katawan yan ko hukuman Allah subhanahu wa ta'ala. Na kaya makarnun, na sabab ko dunia, na apiapan di dunia, amiakarnun. Apiapan di dunia, amiakarnun, kaya amiakarnun, na kaya matatampar, na suka kakalidamatan yan. Kenapa nu bayam yakarnon na dunia kaya yakarnon na katatalawi na piyamagit ang pananan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa minudras. Alhamdulillah sa manuto na tungan ito marayag yung kayaayan na may sabutero igiran anak pira ko mga tawa si manarenan inisa initurun kung mga Yahud mga ahlul kitab pag meron sa Torah tagus so Injil na may sabutero mga rip wala so hukum utamela na guru al-ibratu bi'umumil lafz kunubang kutwa tuma kutwa dawan kutwa hukma mapapadalam siku aya na ba aya pagilan na so sabab patirunan ko tanu pangatulad na so mga asbab so mga sabab patirunan na so pianurunan ng mga tao na din na ba sa kibada sang kaya mga hukman si kukuran kakayo dabun initurun si sagyang kaya maranaw igira na isa nan apo kukitan o syaitan ap kakimpangyansan so mga Muslim si ko kapangalubga ko mapapadalam mga dawan ang matatago si kukuran pamanawiti ko tanu namin baluban sa Quran laid unis pipira matagban tutul di tanu kibada si ko kapapagintotan sebab san si Sheikh Abu Jamal na sumbong yan si sagyang kaya bendingan tanu piambalian tanu ron adil kung asura. Bismillahirrahmanirrahim. Aya kasasabutan sa pipia. Na piyamagitaan walang kaya mga tao
At nakatawan yan, kamapiano pagtaw. Ang nakatawan yan na ilmo. Malagi do ilmo sa ikuagama, ang tawa ka mga pamikiran na mapya, parang gaya guna ko pagtaw. Kaya magitaan niya ng kaya mga tawa, pagmaan niya eh. Kaya magitaan niya ng kaya mga tawa, haya buha kaptiruan niyan siya na adna sambi iyan. Kamapya ang hudu niya. Sama nangyari mga guru na makararayag sampun na kiibaya maanaya na subuso kataw ko agama. Ibu nga na ilmo upama matatago sa ustadanan kana bagyo. Kapadum na nga na mga pamikiran agu mga ilmo ikapyaw pagtaw. Ibarat yan na ilmo sa handasa. Kapag engineer ibarat. Ilmo sa falak. Ilmo sa lang na ilmo aad na guna niyan si kung mga tao. Sa mauto na yung nga nanaya buki pengdunia kaya nang ko ilmo yan na kambitiara nang uto mabitiara opera. Ipangdewa karakaya na lagi dia began ka na uding ka na kwan mi bagay na di uding ka began na di. Hindi mo mali una yan, no? Uway. Syarat. Udi na ginga na natawa nakatawa niya nakamapyaan na itatapo kayan na dinyan tiro na kasakan yang bidirun di meragun. Mga tawa na miyagma ko benar giyan na ni piyamagitaan wala pemorkaan siran wala di siran ni pembitiara wala sa kambitiara ya mapya salungan na mauri di ini yang siran sutin ko mga dusairan apumlin. Hinian mana nang gaya kapayaga ko ilmo apa kang gaya guna si ko mga tao na ipapaturayanan ko katataguan nun. Ipapaliwetanan si ko katataguan nun. Malagi din aya kakapayaga malagi do aya buntalian na inisa sangkana na tao antawa ka bilisan ilhal. Malagi sawa zahurat al-hajatu bilisanil hal au bilisanil maqal. Malagi do aya kaya gedamaon sa kinangalanan na ini seumanga tao udi na miyailaing ka ko betadu mga tao kinanglan na katukaw nira na kadirang katawan. Ibarat yan na antara insanan ya'malu amalan laysa ala al-wajhi sahih. Mailaing ka so tao udi na mga tao, mailaing ka so mga muslim. Ibarat yan. Diranding gelbak ng kutwa pentu agelbak. Diranding gelbak ng kutwa, diranding gelbakan di makakakadeg ko untol. Di makakakadeg si ko ini guri agama Islam ay kidiyasang kutwa gelbak. Na sama nuto na fahada lisanu halihi yad'u ila an tubayyina lahul haq. Giyutoy betadian bekas kat terkau tu sa kapayagang kaung ko benar. Na uding kapayagong uding kaon pakarayaga subnar na pedekasang kana tao akatimul ilm. Piagma yan ng kutwa benar. Katimul haq. Miagma sa benar. Na ayapan berkaisiin. Ayapan berkaisiin na personal ini su mga tao. Antunay hukuman na na dingka tiroon akatawan ka na miya sugat ka ang kana pamagita wallah miya sugat ka ang kanan mga siksa ay di pamagitaw wala. Enyan mana na amay kamayling ka sa mga tao kadak lang ko mga tao diran katawan ng kutwa mga masala mga usayan si kuwagama na giyanan na kinanglan na maskat kanian laura aitan nasa amma fihimul jahl fi mas'alatim في مسألة من أمور الدين فهناك الحاجة داعية إلى البيان فيجب أن تبين أما يتجين ka mailaing ka sa mga tao adu mademang kiranang kutu akada sabut siko mga bitiara siko agama na sama na natigyan na miyak kailangan makas katerkanan sa kapakareagang ka siku benar.
wajib berkadna na natigin. Na samano to, na upun kanan pagmaa, na nasisa ng kutwa murka, udi inamala dusa, di kaasutiin wala, di kanya ni pembitiray sa kambitiray ya mapya, si salungan na mauri, na gudi kanyan, di kanyan pagilain sa kaila ya mapya, si salungan na mauri. Na miya patu terkaso murka wala sang kaya dunia, na murka wala, si gumurka ulangwa na pumakamurka. Yung kaya ayat ating manay Dr. Suhaili na ammatun fi kulli katimi wa maktum. Rangkumaya, ayan yan mana na rangkumaya si kulangwa na miyagma aguso piyagma akamapian. Apian tunay iparasyan. Malagi do ilmu si kwagama, ilmu sangkaya dunia pakanggiyaguna, pamikiran adna mapipikir ka ay kapya na dingkap tiro ng kutwa pamikiran kakagia aanugunan ka udi na numanayaw ka sa sambi na giana ng kanan lagi dinan na miya sugatang kutu ayat wal ayatu ammatun fi kulli katimi wa maktum yahtaju an-nasu ila ma'rifatihi fi amri ma'asihim wa ma'adihim giana na tigyan na rangkumanan kulangwa na miyagma aguso piagma nganin piagma pakanggeguna kinanglan ng mga tawang kutwa katukawiranun. Kinanglan ng mga tawang kutwa katukawiranun. Malagi dusi ko kamapianiran ko kapigintaw ko dunia. Antawa kasi ko kapaka kamapianiran si ko alungan na mauri. Sa maut to. Na gitu mababal sang kutwa kya giraw nabi. Man katama man su'ila an ilmin ya'lamuhu fakatamahu aljamahu Allahu yawmal qiyamati bilijamin min nar. Sa tao adna isu na ilmu makailangan su ilmu yan kagyuto'y mapipikir ro bilisanil makal au bilisanil hal malagi do inisuun ang tawa ka may lain yan subutad makakailangan ng kutwa ilmu yan na pagmaan yan ito atigmanu Nabi sallallahu alaihi wasallam na ikakangunuto Allah sa kakangaputaw ap kedig si salungan na mauri. Did na bak did lugar bakipakay agyang kaya ilmo ap pakanggayaguna sa iku mga tao na pagmaanu kirkun. Udi nakatataguan. Penari ang kaya mga ilmu si agama. Sa manuto guru na uta kaya yung na marang kumian sulang una ilmu siku agama ilmu siku tatika laido ilmu siku fala kapento na sana ilmu na kapag pasang hindi sumatawatir na gimana gyang kaya demokratin na ilmu aya na mga kamapian siya na mga sisaya kapungan kinangalan na ilmu pa na pamana gumagalba kayo mabusa mga kamapian maslaha awida kaya mabuso katagumpiya naman ay kapambida ang kutuwa ilmu pipikiran siya pagman at ito su ilmu alaydanan giyang kaya demokrasi na mga pipiyaw na kinanglan na mau sa hinga kataya sumapiyaw na dunia di nga mapagma ko mga tao ang kutuwa buntalian na mausay nga ko mga tawi kapag abinasan yan si kwagama. Yung kutuwa mga tindigian asukang wagama. Yung kutuwa kababaloy niyan amiririmbang si ko parinta udi na hukuman wala asukang uto agama. Ino kanan piyaka bigan wala sa ilmo kaan ka mapakareg ku mga tawang kanan na mapya agumarata. Nasa din sa tao. Agyang kana na katawan niyan mga hukuman wagama na diniyan pakareagan. Na ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Ginan so mga tawa pumurkaan siran wallahu pumurkaano langwano pumakamurka. Ginan so mga tao disiran pagilain wallah ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Ginan so mga tawa ayap kekanira na apoy. Ayan yan mana na
aya direndi manggelbak na kesabapan sa kasangkepairan kuapoy sangkotualo nga na mauri. La yukallimuhumullah disirani pembitira iwalla sa kambitira yun. Uway, gikiyang kanan apian tuna asisan ilmu ko demokrasi. Na kinanglan na mapakarayag kanan, mapakarayag ka katyas sa mga kamapianon, nagiyang kaya mga kamapianon, nagiyang na kamapiang ko dunia, sagad, agina ni pembituan wagama sa tama ng kalila, arga amay ito. Nakatyaso, kababaloy niya na shirk, katyaso kababaloy niya na shirk, katyaso kababaloy niya na hukuman na tawud. Kainod to, nakagya demokrasya ya, iririmbang sa iko hukuman wala. Mapakapkumpira ka kung mga tao, amay kaginan na katawan ka. Ibarat yan na tiwala inil hukmu illa lillah, amara alla ta'budu illa iya, dad nakiko hukuman inuntan arkwalla, may papaarwalla, dad na piyakatumpok yanun. Inisugu wala yabub simba niyo na swalla, siiko kapkukumiyo, siiko parentaniyo, na ayabu perantapan niyo ron, ayabu penunggan niyo ron, na subus wala. Na aya demokrasi na a government on which the sovereignty is vested on the people, exercised by them directly or indirectly. Gina gobyerno niya aso pinakamapuro kapanunugu, pinakamapuro power na inibigay si kupagtaw. Aya dirundi pa kang baybayaan na supagtaw. Adiran ito ding gulalan ang kutwa kabayairan. So kabayaw pagtaw. Sa kabayaw pagtaw, nagyuto, may pong gobyerno. Yuto'y demokrasi. Gobyerno ayaw pagtaw. Ngulalan ko pagtaw. Amanunumpang si ko pagtaw. Kinangala na makaraganan si ko mga tao. Ginan na sistema. Na sumambus wagama na sistema. Ad na sistema wagama kumyaman ko. Ad na sistema no demokrasi. Na sistema wagama sa ko kandidato. Ad mambu sistema o demokrasi si ko kandidato. Na miyaka primbangan na nagusto wagama. Na gito'y sabab mau upakat sa mga pangungusay sa ginan na ayak kadaklansan na kapanakuto. Na wad na mapyaon na malaso mapya. Ang kutwa mapya ko demokrasi na malaso. Kaya pakareagaw wagama. Apagariya. Napakareagang ka. So kaya pakareagaw wagama. Wallahu alam. Kabisi akong bud na oras yan. Alhamdulillah. Isan sa manaya, awidakal Sheikh Abunalan na ano man nakakatukawi sang kaya di magma sabnar aguging kaya di terus sabnar kaya pala ya ulama berarti na kami madakla taw na ano man nakakatukawi misa gyuto na riba taw tadi tero na gyuto ka kaya ulamas kanyan man magmas kanyan aguging kaya kanu ba pupagmasa benar isa nanan sama na maaliwanag kaya alimaya wait na bidan yan nagia na pagman yan ang kutwa hakika ang kutwa titu gia na kanuba pagma ano man ka pasang gia tanuro sa manuto Pagneron na so Allah matoro ko piting siyan hanggang iya balabo siyo kadaklan na tawa kadaklan na tawa na din katawan ni benar katantuan wagaman yan mata na nasabab siyang utwad niya nung katawi. Madala panggiraw lusun ni ariguro na nangatawa mo kalamalamaw lusun na. Lusun na. Panggiraw siya yan na niyo katano antun ipkeron akida paratia paparangayan ng mga nagito ba? Siya. Ayaman na naging kaya adna kataon niyan na siya pagndud ko kabubaloy niya na titu pateis si ko kipanampai niyang kataon niyan ka bainahu wa bain Allah. Igarang ang urom na riguro na kanaba ya upo na kataweron na tuan na katawan yan langon. Oy. Tabi kanaba na papantagan tanong siya. Kanaba ini maana na langwa na tuan na pangungusyata di niyan mabtiruang kutwa mga raratasan na bapaguma kaad na kaya mga tausa na aya katawiro ng mga tao na miya kalala atuan na inurantisan di niya na sigurado ako sa inurantisan katitud na aya puso yan napuyag niya subnar ko mga tao wid na din niyang katawan wanto na ipuyag niyan isinari ko mawaraw sa dusa
iba muntu saya sangat televisi na din yan di pa magusay nakataon niya mis na din yan turun. Matan. Wallahu alam na kana ba upuntuan na pagtaw kana ba upun ya kataw etanuron na tuananan halangun din na katawan yan. Na inu niya nan diptirwa ka ba niyan pagma di ki mga tawanan na kubebaya surga. We nande man yan ada sampai da masih sibang kutwa sabut. Wallahu alam. Roo isa sampay yung kutwa sabutin. Sabutian. Roo isa sampay. Genga iya mga katiro si Iwalla re Sheikh Abul Ghamidi na siya manunumpang ko katawan yan. Katawan yan. Apiyag ma yan. Kami karereg innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayinat. Sirano to mga tawa piti baba yan nagyapag ma yan. Uriyan yan na dan yung buto payaga. Nasangko to adin yan nung kapayaga na gito iya parulian yan nun. Supman so mga tao ro umisa sampay so kataon yan nun so sabuti yan nun. Na nainu ba ini paliw gatagyan kaya kapaganad. Sa tanda ya gagang kaon kaan kakatukawi sebenar. Nakatukawan na ka. Naisiyampayin ka. Na edni ka pagmangkaw na miyasak mo kaagyan kaya aya. Sumadak lataw na nawajib kira na kaya paganad nilang suwa gamiran. Karena bubuma na rin ba aya kapapatutan. Ging kaya kikidiyo no mga tao. Aya dan di pakapaganadan na mga wata da kabaligi na riba tagi apa narima. Ka aya din ni ka muslimi ka. Aya din ni ka giraw ka asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah na wajib ka paganadin ka suwagamang ka. Naroon ka ketu kawe agyan kutu mga tao at titu ipsiyampay niyan suwagamo wallah. Agyan kutu mga tao titi baba niyan nakapapaltikan niyan. Siko di niyan dikatirwa siko anto na ini na mga pantag chiko agama wallah. Aya mana? Na aya panunumpangan nagyang kaya katiro wallah. Nagyang kutuwa mga tawa. Miyak karayagunuto. Miyak karayagun nagyang kutuwa hukuman. Uga idi. Na aya miyak kasangka. Aya miyak ka renun sang kutuwa kaptiruan yan sang kutuwa benar. Na paganayron na berandiya sa iku dunia. Udi. Na ayaw miyak kasangka nagyang kutuwa kalkian. Si ko banyano tumatiru na ba kabinasay. Seki ini ya Qurtubi. Na tiyan aya mapipikir ro sangka iya kitmanul ilm. Na al-muradu kullu man katama al-haq fahiya amatun fi kulli man katama ilman min dinillahi yahtaju ila bathihi. Aya mana? Na aya ko na mapipikir roon, nagyang kuto ang mga tao, langon o mga tao, piyagma yan sa untula. Akatawan yan ito. Aya mana na, katawan yan. Na makararang kumayatiyan ko mga tao, piyagma yan, nagyang kuto katao. Agyang kuto katao, na pagkuwaga mo wallah, ayahtaju ila bathihi, kailangan na mapakalangkap. Na langon sa manuto, langon na katawa, kailangan na mapakalangkap. Siya ni Abi Hurairah, نتيين من لولا آية في كتاب الله ما حدثت أحدا شيئا ودبو أجين كي آيات أي مانا نجين كي آية الكتمان ندد نبغ بانوتولن ده أبغى تيرو أنجا ساتي منبو nganin hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ay mana na naso mga tawa sumiyabut na tanto siya na malaikalak adi patot iberan ito pagma. Di patot iberan pagma kakasasabutan niran ay ni ka pagma iranon na kitagukiran nagyong kutwa pata kasiksaan. Ay mana na paganeron na ayram keran na apoy disiran syuti in wallah disiran ipmitere wallah walahum adabun alim na kasiksaan niran. So bagian niran so kasiksaan malipedis. Nagyan kumangat tao apiag mairan nakatawan niran ito. Wallahu a'lam. Alhamdulillah maragut to. Sama na Sheikh Abu Jihad na isa di turun mga tao turun kaso benar turun kaso titu di nga pagmaan na tira na siya kaya ada hikman yan. So to isad na ya dini ba na magagdam tano si kumaka pagtoy man to andun ni dingka pendilungan so benar ka turun ka kaya kita no sa ito na tina siya kaya ada hikman yan. Mapi apakarag no to na turun hikmah. Beban ay mabaloy so kapag matano ko na gyuti mutuntano sa hikmah. Gupon ginani matuladan yan na miya binasa so kapag gama kakagyan ni kaya teruang ako katerwala ayat wala amya sa ito na tina sa ito na da hikmah. To nabsip teron hikmah re Sheikh Abu Jihad. Pagkaneron na yung nga hikmah na langon-langon tanong mo upakat na ako na din galabak ko dawa
Nadad na sakat tawa sengka. Sabi di ayak kapangkit. Si ku dakwa na hikmah re guru Abu Nahla. Daba saya sumasangka. Oy. Pinagyan nga ayat takatir wallah ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Oy. Wal mau'izatil hasanah. Siyakini ya Salah al-Khalidi ya isin ya mufassir. Kikilalan sa dunia pananafsir. Oy. Siyakini. Ayatur yan sa isang kay ayat. Panulun ka panulun nakasukadnan ka. Basta panulun kadnan naging na tawhid ya mga guru. O tawhid. Basta bil hikmah. Sa pawakit nga sa hikmah. Siyakini ya Salah al-Khalidi na yakatiro yan na yuharibu ba'dul muslimin الدعاة إلى الله بهذه الآية وينتقدون أساليب هؤلاء الدعاة ويرفضون دعوتهم ويخطئونهم في مواجهة الناس ونصحهم وتذكيرهم ويأخذون عليهم صراحتهم وجرأتهم وجهرهم بالحق. Soon sabad ko mga Muslim na penggubat niran sa mga duat, sa mga tawa di manulun siya ko tawhid. Sa penggubat niran nagyang kay ayat hikmah. Napumawi nga nila sa uslubang kaya mga tawa di manulun. Nagupsang ka nila sa panulun niran. Nagupumakaribat nila ng kaya mga tawa di manulun. Ko kapsang dilan di ka pangusyetik ko mga tao na gusto ka patan man niyang kiran. Uway, si pringay siya yung kiran na ngay mga tao ni pringay siya rin sang kaya mga duat ang kutwa kasran niran. Udilan di ka tiruwa ko benar, na gusto ka payagiran siya ko benar. Na tiro nakapayag na kaso benar, gimana ang kaya katiro yung Salah al-Khalidi, napayag na kaso benar, na tiyang kaya mga tawa dahil hikmah niya, agiid na miya subat. Yalo muna kung fi kulli hada, napupunditan nila ng kaya mga tao, aad na kasar-sar niyan, kaptiro man niya siya ko benar. Liannahum yukhalifuna hadhil ayah, kagaya ko na masusupakiran ng kaya ayat, adabayran ayamanan niyan na hikmah. ولا يلتزمون بتوجيهها في الدعوة إلى الله ولا في المنهج الذي ترسمه في إيصال الدعوة للآخرين. Amanan yan na giyang kaya mga tao na pumawingan nila ng kaya mga tao pupayag ko benar kanidang kun ayamanan yan na pag-important yan ang kutwa kapendulunerang ko mga tao ko kita ayamanan yan na hikmah kakagiya ayamanan yan na piyayagiran subenar na adna kaya sakitan iti mapipikir sang kaya ayamanan yan na katuro yan. Dito yung sabab na ayamanan yan na ayalan dito na kullu ma fil amri anna kulla da'iyatin sarihin jari la yad'u bil hikmati wal mau'izati al hasana wa la yujadil billati hi ahsan wa innama huwa muta'assib mutatarrif qasin had munaffirun mukhalifun lis sabilil qawim. Yakunang kaya mga tawa pupuyag kubnar Oy, la yakhafuna fillahi lawmata laim. Da bayaran ikalak ko kapturo yung kubnar kupang pangunsuya na di silang punulun sa hikmah. Why? Di silang punulun sa hikmah. Agi ko nang kaya mga tao na mga mutaasib, taasub sila sa kutwat tindigiran. Miyanubre niya mga tao, mataga sa kapaw kitera nun. Palaguyan sila ng mga tao, kakagi makasusupak silang si kuwayamanan niyan na okit at titu kuwayamanan niyan na anto na ba? Okit, kayamanan yan, nakapanulun. Gito yung sabab, ato na rin mga pagri, hikmah. Uy, ato na yung na yamanan yan na hikmah. Kakagi-ayamanan yan na hikmah kay mga tao. Nangot tarirun dito, hikmah na. Malutanok ko na rin, kailangan ko mga tao, ato na yung na hikmah. So, kad na mismo pangirawa, da hikmah ka na. Dapat na, so, ato na ilayin, wag umasang, kaya hikmah na, payagan tanong ko mga tao. Pagbiday, pipir na hikmah, napingi po na mga tao eh. Uway. Pero nakakapan ako to, so kapirinta sa sala ko wala nakagikusugat siya mga kada to. Amayam sa igmagutariti, manatiga dahil mga kaya sakitan siya gito, dahidat yan. Nagito ba? Sakad mismo, dito sa dahil man yan, o sayang ka kumadakala to. Banto na ipitaro na hikmah. Sagyan kaya hikmah na isa manan yan, na siyakin az-Zamakhshari. Az-Zamakhshari. Kirak sang kutwat al-Kashaf. Lango-lango ng mga ulama, nabili na maraji, siyakin az-Zamakhshari, si Kubalaga. Si Kubalaga, kung di ka manay ko Quran, nabili na marji, reference siya kini Zamakhshari na yagatiro yan, natigyan na al-Islam, ayaptiro na hikmah na su Islam, bil maqalatil muhkamatis sahiha, sa kanyan sukatiro
المحكمة إمبدان أقريك وهي الدليل سكان تنسو الدليل هي حكمة سكان تنسو دليل وهي الدليل الموضح للحق أما بغرا يجيسو بنار أي بس حكمة الدليل أما بغرا يجيسو benar المزيل للشبهة أما بغرا ينقط وقرر بوتيشي أي mana niyan na pagtaw gitu ini mana niyan si isag yang kaya hikmah oy ama pro namada kalay ya mga manang kaya hikmah saya abundi ama pena si Edna pataro sango na nga na mga mo alhamdulillah amaray gusto sama niyan na gitu ba isad na pag maano mga tao nagyang kaya hikmay man to pamanang ubatan no pagilaya kaya aya diteron mga tao hikmah nagyang kutua pagipon kasot tao na wala alam na padutusi sa gyang kutua kapag masa ilmu berarti na Peter wala asariku wasarikatu faktaw aidihuma so ko magububay na putulan sali magupun ipmanang kau na pagipon kakay kesaitan ng kota tego na miya binasa so kapupagagama sisagyan kaya masa na gitu ada mga tao niyan diteron na anen kaida ibarat ang kutua muwazanatu bainal masalih wal mafasid teron kaya tigyan na pagilan kau inumade ni kagud kabad no mga tao ukya bubeng kairan adna Sheikh Abu Jamal mga tao pinggirawa gungan meter so bidai ni kagud kabad no mga tao gungan na meter ujirambu pengadumbangan inumade pedana sang kutua hikmah udina gyung kutua kapag masaka tao anto ni pengulalan tanon tunay mapya kipentang tanong ko sama no to na mayroon ko ano na ito ay pagibida na kala ando so mga tao kung nabiran ni pagibida kala ni man kaswata ko kaswatu Allah gina ni isa widakal guru si sangay masataw ni man tumapian na makaraganan si ko mga pagtaw yung kaya mga duat di na so apian taataw pagwid siya panulun na kinanglan na matimo yan ang kanana isa sa parwalaw bapagmaaso benar na isusugu iyang manay punulun sa agama bil hikmah gulalan sa hikmah sang takya giron yan na ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah sakin ya Sheikh Bimbas na tigyan ang kanana ayat mala panunumpangan yan na so mga duhat na ayat tiga na maanasa ng kanana hikmah na lagid ng kutua iniusayro ni Zamahsari at tiga na ayasan maanasa ng kanana ayat na ad-da'watu ila Allah bil ilmi wal basira wal adillati al wadihati al muqni'ati al kashifati lil haqq wal mubayyinati lah ay wad dahidatu lil batil ayat tiga na maanasa na ipunulun ka so aga mauqadnan ka ipunulo na kaso Allah sanggulalan sa ilmu wal bashira marayag karina wal adillatul wadiha mga dalil marayag mga dalil mappakarayag yan subenar al muqni'ah mapakatantalian so sabut si ikutaw ataman sa kasabutan yan ng kutua pipikir no pembetiya sang kutua dalil al-kashifati lil haq kasawa-sawaan yan ng kutua benar mailay upama makakolor na maklaro ang kutua kolorian upama makashif upama makabuntal na maklaro ang kutua buntal yan nagibsari parasyan al-mubayyinati lahu mapakarereagin ito na kailang yan subnar. Siya kini Ibnul Qayyim na tigyan nagyang kaya hikmah na dua. Kaya kadua niyan susunang kaya hikmah. Hikmah ilmiya agu hikmah amaliya. Tigyan na tiro na hikmah ilmiya na al-itla' ala bawatinil asya wa ma'rifatu irtibatil asbab bimusabbibatiha qadran wa syar'an. Ayat tiga na tiro na hikmah
ilmiah. Na gitu at tigyan so kasisba ko mga pagnes o mga nganin. Nagu kato kawi kakanalasi ko mga sumpatan o mga sabab aguso sa sabapan. Si ko apian tunawkit. Apian tunay kapakang bubutadyan. Enen mana na aya hikmah na tumutugat ka urid na sumisisb ilmo sumsisb. Makanal ka tigyan so mga pagnesang ka na mga nganin. Ibarat yan. Na gengay demokrasya tigman ni Abul Ghamidi na makanal kanan antunay mga pagnesanan antunay mga pagnesasan upama kamanggulawla na kamapian udi na umanggulawla na pekasubar si ku kamu muslimi ku muslim nagyutoy hikmah ilmiah makanal ka ang kanadinggel bak ng kanadirundinggel bak antunay sabab makasusugun sa dinyan sandi kang gelbaka gid nang kana makararaya ka dinyan ditiron ka ibarat yan nakapagumpiya niyan si kubutad antawa ka adna salakawa sekreto niyan upama ka da salakawa sekreto niyan na inun yan punggusto ang kana milyon na pirakyan inun yan punggusto ang kana kawaraw niyan na igira normal sumasa na piaso magato sa pirak na pumagna penganugunan niyan sang kutwa mo untuk da papalad niyan ang kutwa tau kapemang ni na nakagiya kapitalan niyan kakagiya pagumpian niyan so pagtaw na maknal ka anto na mga sekreto sa nagunto na mga sabab pangkana di siya di kanggelbakay akianan na gyutoy hikmah ilmiah maknal ka so mga pagnesunganin agugiyong kutwa makatutulod sang kutwa tao adi inggelbak sang kutwa gelbak yan nagugiyong kutwa gelbak na anto na mga susan apagnes mga sabab kapenggal bakaw nagudirun kapenggal baka na ikadua tiyan sa na hikmah amaliyah ayat tiru na hikmah amaliyah na wad'u shay fi mawdi'ihi sahih ibtad kasunganin si kudar pa yanatitu ibtad kasunganin si kudar pa yanatitu uy miyak kenal ka ang kutwa masuswa ang kutwa nganin na uriano kiyak na lang ka kung masuswa ang kutwa nganin na taguang ka kudar pa yan ibarat yan nagyang kaya masa nang kaya sumasagad na kanalang kau anto na re titu pa kasalaya gyang kaya lagi din anto na titu pa kasalaya na upama ka demokrasya tigya kaya Abul Ghamidi na anto na nga demokrasi na miyak kanal ka so mga pagnesian miyak kanal ka anday inimbala na masa gyang kaya demokrasi antay mga tawa minggu kasaya anto na nga mga tawa minggu kasaya mga kapiraya o mga muslim anto na ya mga ridwaya o agama antawa kadi anto na kaya mapipikirun kana ba niyang kasupak so agama antawa kadi na miya kanal ka to na makanal ka na wad'u shay fi mawdi'ihi sahih na betad na ka to si kukuri ka adarpa yan ino mga leo giya ya na makamapya na ya pagungan yan ino mga leo giya ya anto na ipagungan ya keungan yan ang kutwa kau pare keungan yan ang kutwa kapan ako to anto na mga rarata ama penggulaw betad na kanan si kudarpayan digiyang kutwa miyak kay takit kon miyak kay tuito sa iku mambubetad yun na yung abu bakaryagan na pagman ka ang kutwa kadaklano na mada ka ku hikmah yan mana tingman na mga ulama na ayap tiru na hikmah na fi'lu ma yanbaghi ala alwajhi alladhi yanbaghi fil waqti alladhi yanbaghi giyanan so kang gelbak giyanan so gelbak na ka din ang gulawlaan ka ang kutwa nganin dumadait nganin patot ayang kang gulawlaan antunay patot away ala alwajhi alladhi yanbaghi si iko patot ay kidiyon ayang kang gulawlaan antunay patot ang gulawlaan sang kaya masa antunay patot ay kidiyon fil waqti alladhi yanbaghi si iko patot mambuwa masa patot mambuwa masa nagiyay malap kesawalan nari mga guru ay malap kesawalan natigyan nagiyay manari na dala lang wasan di tiro ka mga dikila mga tawaya mi bubulubu debu berakaperati ya awe ayan yan mana na di kun dumadait sang kaya masa na aya pa kay sirwa simbagin na anday masakap tiruon na di mambuma tiru iya gitu anday masakap tiruon
Anda sangkana Quran di pasi penaron. Nah dinian kerawanan mamarka. Tigi nagi yang ayat na lagi dia di pasi terun. Mereka tutusan pun. Mereka 2020 na bubuhay ke pakat. Dinian na kerawan. Katawan yan na kesuga tamurka. Basta ang gula-gula niyan ito. Katawan yan na giyang kaya gama na salihul li kulli zamani wa makan. Katawan yan ito. Owe. Na anto na ipatot. Akapung gula-gulaon na dingkap terua tiga kiyo ka kererangitan na kabugatanan na siubukian suka teru wala kemur ka angkau pun ka pagmaang kana benar kinanglan na mati mo anan ino badi patut kinanglan iman to nakatukaw tanun sa mga hukuman wagama miyaka walugatos ragun na mga muslim na misasaladin kung berang-berang ang mga bid'a berang-berang mga kapanakoto ada makareaksi ko pagtaw ino mga leo aya masa ini iman to na ditanud niya pa si terun Aya dumaday tamasa na di tanud niya pa si tirun. Antawa ka aya dumaday tamasa na tirun tanud niya. Ino mga leok. Aya patot akapupuyong utaw na igira pugura na gupsinang. Antawa ka igira daura na uda alungan na yan yang kapupayong. Umakailay ka sa tao. Aya kapupayong yan na kanabapugura na gukunabapsinang. Na aya ka kailayang kau na abnormal. Aya ka kailayang kau na pembetengan. Ayan yan mana na inuto pupuyong ka kagipuguran. Na ape kabagrian na oran na di ka pagagiraw. Inukay pa payong amya kabagbagar buuran. Nagyang nga payong ka napsirisidang ka umbu. Namya kabagbagar oran. Di ka ito magtiro ka dito dumadait. Aya dumadait. Na ape ay kaito o payong ka. Na barang panon na kagipuguran na kinanglan na payong ka. Dito yung dumadait. Na malagi do pakaran raka sa titu ka pakaran. Antawa ka di. Na ayad na patut na sa din sa kakakaptan ka. Arending sa oran. Na mirending ka sa ginoong ka. Kakagiyap puguran sa mabagra. Na sesaya sa mga bida. Sesaya sa mga kapanakot. Wadi ka sasabutan o pagtaw. Di makararayag ko pagtaw. Malagi do piyagma o mga tao. Patot na ron makapon. Antawa ka ayabis mambubuntalian na di niya nakasasabutan. Na kagiyasasanang ka na da kasabuti mga hukuman. Kagiyasasanang ka na mga bida. Na patot, ayaw patot ka. Na matiro ka. Mapakito kawan ka. Agyang ka na bida. Bil adillatil wadiha. Ang gula lang kung mga dalila pagkapuong kukuraan na gususun na amaraya gadalil at dahidati lil batil at kabinasan niya hindi niya makailang yan ang kutwaribat asabut. Nagyutoy sa bapaso mga ulama na pitiru iran giyang kai at tigiran giyang kai hikmah na tens na niya na giyasu bil adillati minal kitabi was sunnah giyasu mga dalil at pagkapuong kukuraan agu pagkapuong si kusunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam piyakan dudor kang ya makam petauras. Alhamdulillah maban sami kinanglan na pengerbo si ku da'wa na dinan pagman su ilmu dinan pagman su sabut araks amukit si ku hikmah raks kutaka pengerbo no da'wa na mukit si ku hikmah. Di tanong panutan sa mga tao at tigyan na di maptero ka di bu ipagawa o mga taong kutuan din kang galubag ako bida. Adman at tigyan na yung kutu amarsik na aya mapiaro na din ka din kukain kagumpun ka kukain na miya yung katben na kapang bunyaw madagla tao di da amarsik akun ka kudar pa katatagunun abadi ka kukayadan andi tumun kaon makukain na miya daon wanta ka din kukain na dududun ka infection nun so andi di ba na makaubayron pupakadaulad ang kutuwa sa ninsado dekat tanun na pkedu taman sa palanon beloy andi di ba na ugalinan sang kutuwa sakitun ketagun sang kutuwa sakitun ay mapia na ang kutuwa sakit na kukain kagyuti ka ketukoy ron makukay na pagbutang kutuwa ka kebulungin ron gyang kutuwa bulungyan bisa basan mabang sa miya papamay nagpanintano si kwalla ay tano siya hikmah na naman ni matanto tano so ini adnertan wallah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun aya ini adnertan wallah nang kutuwa kapenunatan no sirkan yan gyang kutuwa ka pa isa tano sirkan yan ni pagawatan no syirk aginan isabab akap sigwala si kung mga ambiya walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula na'budullaha wa tajtanibut tagut diketanto suka pa isa sa wala udi mipagawa so syirk dikaden so tauhid udidan ami pagawa so syirk ginani maana ukatir wallah famay yakfur bit tagut wa min billah faqad istamsaka bil uratil usqa lam fisama laha ay mala naginan ititu manaw la ilaha illallah apagam-pagan ay arok no agamatan no agama Islam sebab san belasangan wallah sumpatatan bukan mga padapitu gawi salam namis kanu wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.